Agoy, mga bay, mahirapan ako sa kalisod, bay. Walay internet, bay. Maubos ang oras sa kakaanong ikot-ikot ang internet nila. Maikot kaya. Mag-record na naman tayo, bay. So, lunch time namin ngayon. Ito ang natin. Ito ang plato ko para dito ko kasi transfer yung niluto kong masbos. Ito lang para walang basan. Tanggalin na lang itong foil tapos itaob na lang. Andito si Shirley. Malapit na yan siyang uuwi. Tsaka yung isa. Hindi pa ako uwi. Extend pa? I-extend siya ng isang taon. Hindi pa sigurado ang desisyon. Tapos meron tayo dito niluto. Bay, matagal ko na kasi itong tinago. Yung marami tayong binalatan. Maliliit. Kanina ko lang nakita. Nakataob kasi doon sa gilid. Tapos ayan ang masbos, bay. Pagkasarap, ubos. Ano ito? Wala na? Wala na. Sige, simutin nyo na dyan. Meron ba itlog? Ito oh. Gusto mo ba? Hati tayo sa... Yung salata, alanganin naman. Ubusin na yan. Mag-macaroni salad na lang pagkatapos. May macaroni salad kami dito. Kasi kahapon nag-bechamel ako. Tapos meron siyang tirang macaroni. Sayang din naman. Kaya inilagyan ko na ng sabaw. Tapos condense. Hindi na ito pwede. Pwede yan. Grapes. Pwede yan. Grapes yan. Grapes. Tingnan mo. Pwede yan. Ihalo mo. At saka yan oh. Madami tayong grapes yan. Halo-haloan nyo ng putas. Kasi wala tayong cocktail. Mahal ng cocktail ngayon Dati-rati. Yung malaki Del Monte, no? Sa atin. 200, yan ngayon. Nasa 400 na. Kaunta ninyo ba? 400 megit. Yung pinakamalaki. Ilang litro nga yun? 3? Hindi ko alam, bakit ba? 4 yata. Pinakamalaki. Marami na rin yun. Maalat yung nababad. Sarap. Pero masarap yung sa ibabaw. Sa ibabaw lang malat. Pero ang loob walang Tikman mo nga yung sabaw dun sa baka maalat na maasim din. Sabaw nga lang. Sinip ko kay tatay. Yung ganun-ganun na. Alam mo kaya umalat kasi di ba minarinig ko siya ng asin. Nalimutan kong gasa, nalunod ko diretso. Yung sabaw. Ayan oh. Ito ang kasama niya. Si tatay sa sasakyan, bayin ng bayin. Hindi ka nagmas. Ang tabay, alam, masarap ito po, Jerjer. Sarap. May binili ba kayong Jerjer? Wala. Ay, oo, ang dami yan. Ha? Oo, ang dami nun. Fresh pa yun. Dali ko kukuha mo na akong Jerjer ba? Oo, fresh na fresh. Walang spin? Ang mahal nun. Magkano isa nun? Yung Ganun spin? lang kakunti. Walang spin. Na ano? Yung pusbur. Di ba ganun lang kakunti? 150 pesos na yun. Kung tama lang yun kasi tatabihan niya yung asawa niya. Ha? Ah? Tinatawagan na siya ng amo niya. Hindi mo na doon siya nakausap. Hindi mo ba pwedeng kausap mo habang nagbabantay ka? Doon na Oo. bata. Oo. Kaya nga, ay mo ba? Ba't hindi mo tawagan? Alam mo naman oras sa atin na una sila. Pwede mo Kaya yun. tatawagan ko siya sa pag naglalaba pa, isip. Naingi pa. Washing. Ang tamis. Tamis. Walang sarap. Ano yan? Kuha ng ubas yan, maraming ubas. Lalo mo. Ay, ha? Ayun ng ubas para maano yung tamis. Tamis.
Ito pa, ubas, saka, Condense yan kasi ah. ano ba yun? Tapos saka ano, dragon fruit. Ano ba yun sa ibabaw? Parang orange or kiwi? Ah, No. rambutan. Ay, rambutan. Hindi, ito doon. Suha. Ah, yan. Iwasan mo na yun. Suha ba ito? Tikman natin. Ano ba niya? Kamay mo nga. Tama, suha. Busin ko na ito ngayon. Ngayon, kunin mo yung ubas na yan, dali mo dun sa part niya. Bakit na? Nasa sayang dito. Eh, hindi, ayos mo ano, dali, mas masasayang dun. Wow, tayo lang kakain. Binili yan para sa atin. Binili niya parang sa amin. O ngayon, hindi mo kakainin doon. Itatapon dito, bulok na. Ngayon, yan yun, hindi na kinakain eh. Ano nilagay yun? Bigyan-bigyan mo na lang siya dyan. Binibigyan ko siya. Meron pa kasi dyan eh. Yan lang. Ang nga bigyan doon kasi masasayang lalo. Bibigay sa atin dito, bulok na. Saka Sayang. ng spacer. Tayo na lang madukot dyan. Kumain kayo, hindi ako sa mga kumain. Yung nasa taas na harap, ako kumakain no. Hindi maalala eh. Sa gabi, nagdadala ako ng ganito. Minsan. Meron pa dun sa taas. yung isang- Maganda kasi magputas mga alas 11, ganyan, alauna. Eh, yun nga, Hindi siya pwede sa gabi. na juice. Yan ay ipapag. Yan ang maganda mag-fruit. Masarap ba sa 11, juice? 1 Masarap ba p.m. sa juice to? Hindi pwede ito kanya May saging pa nga daw. Hindi pwede ni nanay ito eh. Saging isasama sa juice. Sabi na. Grabe naman, walang makuha ang juice doon. Ano pa ito na? Ano ito? Magawa naman siya ng kwento. Dami niyang alam. Nalabang. Ba't pumunta sa doon kanina? Tapos dito. Sabi niya rin sa akin. Kung ba Hindi, siguro na tinatanong yung amo mo kung gusto mo ng juice. Kapag gawan kita, ganun ba? Kasi sabi ng nanay ko ngayon, sabi niya. Sinabi daw ni nanay. Charles, Na alam mo daw kayo gagawa ng mamaya. Kaya lang ko gagawan. Ba't di nila sabihin nila para gawan ko lang? Mamaya sabi ng nanay ko. para sa bata? Yung juice na yan, para yun sa may manaramdaman. Napakapait. Para sa kanya masarap kaya Hindi manaramdaman mapait. siya. Masarap. Mapait na matamis. Masarap daw. Hindi siya mapait. daw yan. Ay, ano daw. Ang natikman mo kasi yung nandoon, yung sa salwa. Mapakla na ano. Kasi Bayam. hindi tinanggal ni Racing sa balat noon. Ako tinatanggalan ko ng balat sa mga buto. Hindi masarap yung ubos. Yung malaki. Alin doon yung Ito. purple? Ah, ano yung seedless? Oh, wala, may buto. Meron. Mga buto. Mabuto yan, oh. Hindi yan masarap. Oh, wait, ayun na. Pag naluluto ba kayo sa inyo ng ganito? Di ba, lahat-lahat na ulo, pati ano. Nagtatanggal ako ng ano, doon sa may... Tawag doon? Natanggalan ko yung itim. Paitan pa. Yung ubas mo. Pero ang ano, ang ulo, hindi ko tinatanggal yan. Saka, balat. Masarap kasi yung sa butter chip. Yung butter chip mo nga, masarap. Lahat. Ano, hindi naman nauuso ang tanggal-tanggal sa atin. Dito lang nauuso. Hindi, ito kasi, hindi ang ulo sa ating tanggal. Ito kasi, Wala. ito kasi, gilik itong... Walang tanggal-tanggal kahit magpunta ka sa mga Pag ako nagluluto. Ah, yung ano? Hipon, tinatanggal yung itim. ito ka. Mm-mm. Pero yung mga hita, yung ulo saka yung balat, hindi namin tinatanggal. Yan, basta madali lang Pero yun, may- kakaliputin lang Yung yan. ulo, may ano pa rin yung bituka. Pero masarap. Hindi ka kasi ang ano yung masarap. Nasa ulo ang napakalaking bituka. Ito kasi yung hipon dito, gilik. Tingnan mo, buksan ka ng isa, sobrang ano ng itim. Hindi katulad sa Pilipinas. Hmm. Di ba sa Pilipinas hindi siya ganyan kaitim. Gilik kasi yung dito eh.
Wala man, hayaan mo na. Makintay yung tae ah. Saka yung mga tilapia nila dito, no? Hindi. Ito ang masarap na ubas. Ay, talaga. Okay, kami rin na. Lagay mo sana. Hindi Ito. ko panis. Ah, parang tagal na yan sa rep eh. Ang lasa. Hindi ko pa 1 week Hindi ko na. natikman kasi matamis. Okay lang yung 1 week, wag lang isang taon. Putas, nakarep naman lagi yan eh. Nakasilid pa. Kasi Pasiled pa. Sinyado, ayos lang. Asin to eh. Masarap yung rambutan. Ay, yung ano, pahinga ko yung... Ay, ay, wag na, wag na. Mm-mm. Wait daw, nakita ko yung itsura niya. Okay. Pag ang mukha niya yung pagtumikim, huwag na tayo. Wagas, di ba? Kaya parang, ay, naano ka din kumain. Naalala ko tuloy. Meron akong kaibigan noon, napakadamot niya. Lahat ng kakainin niya, sisirain yung mukha niya. Kaya, kanyan baka ano yung lasa na yan? Oo, mapait talaga. Yung pala, kadamutan niya pala yun. Hindi na- Pero hindi na kami makakain sa kanya na lahat. Oh, ano? Papait nga. Hindi ka naniwala sa expression ng mukha ko. Totoo na ngayon, totoo. Eh, nung totoo kasi hindi eh. Eh, pangit din naman talaga yun, yung pizza, yung makamon. Ah, come on. Ay, kamon, maganda yung sa katawan. Gamot ang kamon. Ulit pa no, pait. Pait nga. Sarap yung gulay-gulay. Ang dami parang kangkong. Mm. Miss ko ng kangkong. Sarap. Wala bang kangkong sa Jamia? Wala. Hindi uso nga yung summer. Walang kangkong. May ka Indomie. Wala. Wala Indomie? Meron. Eh, anong kami ko yung tatay? Sabi mo na hingi ako. Namimiss ko lang ang Indomie. Ah, ngayon. Pag makabalan mo mukha ko, Tay. dumi kape. Si Nakatuna. Ate Mary, namimiss doon Hindi. ang Indomie. Huwag ko nang sabihin, ikaw lang. Kailangan namin bili. Paglalabas, kape, tuna, sa Na yung, ano. na yung ano ba? Hindi, backtaste. Oo. Kape, tuna, sa kape. Aray ko. Wala sila kayo dyan. Nagbabalak na nang ipapabili sa amo. Makaano naman, masasabo naman tayo dyan. Ano ko yung itsura yan? Hanggang pala nakaiga. Malamang sabihin niya, sige, bumili ka ng kape ng tuna, pero wag Indomie. Hindi maganda sa katawan. Laging ganun ito sa akin. Nanay ko, mahilig eh. Nagugutom kami ka. Ano Madali. Indomie? Yung pancit canton yung may sabaw? Kahit ano, gusto ko na Indomie. Gusto ko yung pancit canton. Pwede yung pancit canton na lang. Pwede, kahit ano nga. Ang problema. Marinig ni tatay, nagpaplano na yung makatulong ko sa papabili nila. Ngayon, pag alas ni nanay, hindi na yan mamimili. Ay, hindi na ako sasama. Paano yan? Isang na lang. Yan na kami. Narinig kayo. Ay, Nasara, naririnig ka. Muubo-ubo na. Mas naririnig kang bumubulong. Huwag ka na kasi ng bumubulong. Aray ko, sakit dyan. Eh, di man yan. Hindi pa namimili. Nagpaplano na nang ipapabili, bay. Naku, ang haba na ng ano natin, bay. Salamat sa inyo, bay. Kasi si Amo, naglista kami ng kape nung Martes. Hindi kami binilan kasi kabibili lang daw. Kita mo bukas. Magkuyoko yung balikat ko. Sabihin ko walang kape. Aray. ano sabihin mo siya agad? Wala lang tayo sa tiyan. Magtatsaan muna kami. Hayaan natin ang